Kalulong kamatag ikas ng pandayanan, magrasya ang bayong balwaku kahina. Psychologically nabiging karakalan keratamu, sa pakantalan ganun, di keratamu timba, at miyayagawa pang water container, karing keratamu bibale-bale. Malamang-lamang, at intang supply of mineral water for the whole week. Sa paklarin nila ng tao mayumo, ang buong miyayagawa pang groceries, di keratamu pantries, kahala laman, wala mo symbolizing masaganang bayong barwa. Psychologically rin babay, mga sulod ng imala ng mga polka dance. Psychologically, sana ito yung maging masaganay, yung bayong barwa, kapamilatan na rin imala ng ating polka dance. Pero bago tamo, binunag-grow money ang trees, kailangan mag-obra tamo at yung tamong discarding yung tamo. Kailangan maging masipag ka, pagtulapan mo, ikalawan, kapamilatan ng kasipagan, insaw na nigrasya na ng among Ginoo. But today, spiritually, talagang magrasya yung banwa tamo. Banwa 2011, uling inumpisang tayo, inaltar na ng Ginoo. Magrasya pa yung banwa at di kayo sinipangin ang buong nabingin, magrasya niya, ikira yung bayan yung banwa. Uling inumpisan niya, iba na lamisa. Nung ka rin na nabang ng tao, yung mahal grasya ng among Ginoo, ang Virgen Maria, aming in grasya. My dear brothers and sisters, nabing po, masaya po. Ulit kaya kayo higit na kayo, may mga pamilya, sinipa kayo. Nabing, masaya po para kaya kayo. Ulit may mga pamilya, selubungan niyo yung bayang banwa. My dear brothers and sisters, kaya mong gospel rin yung tao. Dalarawan na yung tao, yung banal na pamilya. Yung paskul, may malagwagang nepo, at atagpuan na rin Maria, ang Boyose, at digit limon, mga tirayan ng lalabanan. What a nice way to begin the year. Kaya bebe, ing pamilya. Makasinganlo, o nang kaya memory pemari. Makasinganlo, o nang kaya memory kapatid mo. At itang we are pro-family. We value the family. We protect life. And we reject RH Bill 96 because it is anti-life and anti-family. O yan Maria, Yosef, ang po Jesus. Meron lang pamilya, abiyabela, midadamayan, oras ng tula, lungkot, at ligaya, minantabi Maria, kang Jesus. Oras ng kapagsubukan, minantabi Jose, kang Maria, kang Jesus. Banal na pamilya, may papanantabi, makasakanto, o tangatsura ng pamilya tamo, king lele tamo, mamantabi, lulugod, lilingap, king balang meno at meno, pera tamo. Nung ating meno kabagi, ang makaibesi ka ng lugod, king meno kaya na, diyamin ang may kaya ng tamo. Diyamin ang biyan ng anak, dudurot sa king kaya ng tamo, king kaya ng pamilya, na maswerte Jesus. Pinagtabayanan ng Maria, iba't pagyakang limot siya, Maria, yan ang minantabi kang Jesus. At dini agwantamo, pamanantabi ng Maria for the rest of the year. Ang tabayanan ng katangusan ng Maria, induling Diyos at indutamo. Marahal ng grasya, mamibigyan tamo, bangkabe ng Jesus si taman, sumulong tamo edad, kabyasnan, maging kalugod-lugod in Diyos, at maging kalugod-lugod,
karen kaparang namong tao. Ingan tabi ng ito, maulagaya ng may pakayanan. Ingan tabi ng Maria, maulagaya ng matao bilang anak na. My dear brothers and sisters, Bapo Maria, biblo kaming grasya. O tangday kaya may masikat ka doon, sisikat ka na matulog. O tangday kaya may mga laguta, may courage ka naman magpalago ng sarili. O tangday kaya may mga santing lang ang ugali, sasanting ka na ang ugali. O yan Maria, biblo yan ng grasya. At sana ipamamantabi ang Maria, maging magrasya tayo naman, hindi na tamang pamibiyay. Nanurin mo rin sabihin ng amanong grasya. Yung kung amanong grasya, at yun yung atong kabalugan. Number 1, leg 1. Yung nga lang sasabi, at yun yung graceful face, malaguya lupa. At yun yung graceful fingers, malakad nila ng talilinan. At inyang graceful walk, malaguyang maglakad. At inyang graceful body, malaguyang makawan. At inyang graceful manners, malaguyang pangkali. O itong pagdulangan tamo. E butang malagong tamo at magpalagong tamo, that is very good. Uli yung pamagpalagong sangkap na yung pangatao-tamo. Pero sana yung pamagpalagong tamo, e mungkin imanan, e mungkin kwa, ngunit malagong panakali. Let us bring out the best in us. At yan po yung mga mensahe na ningaguman santo. In December 1931, may tumulit-pupul, keniling minali. In December 1931 hanggang 1932, lagana, Inggera laban kanilang Lord ang buong Karentenans. Inyang balwang ito, 1930, 1931, laghanap yung patayan at namin maging solusyon dahil magwalta, Aguman Santo. In Aguman Santo brought out the best in the millennium. Adi patayan, doon ay Aguman Santo. Bangketa, pinaganak yung pamikaligod, aniwaing patayan, in ginamit na rin makwarta. Noon ay Aguman Santo, pamisaupan, king oras ng kasakitan, pamikanapan, pusang ng kakulangan, pamaniman, pusang ng kalungkutan. In Aguman Santo, would take the humor out of failure and the jest out of life. Yamin po lang po din ang Aguman Santo. Aliwanag na rin din ang tamang pansin ng cross-dressing na reklamati wearing women's dress. But in Aguman Santo, we glorify the best in the millennium. Nung lumaring pusang ni kasakitan, linwa ni tanglewan, ni karelang asal ni makarugali. Imbes na patayan, damayan. At po natin kamayan, kapamilan namin Aguman Santo, the fellowship of the Latter. Gaganap tamang ikakulangan ng meto. At kinoras ng kasakitan at dami, po natin Aguman Santo, then tao kakabsilang. O yan, nung makalagang pag nasantam may kanawan for the rest of the year, sa makantara ng lula ng tamang kabiyas, ang pondalong at niyala niwa pang condiments, kaya pamagluto. Aguman Santo, at katanakatam, nung lumarin, mabsiyay pabilo ng pabanwa. Manawa ka ang misadsad, indyatam, o na ating aguman, pamisaw-saw, karin memalen, at karin Kristiyan. Aguman Santo, pamanyansad, busag na kasakitan, kapamilatanan ng pamayaguman, ang buong pamilatamayan. King oras ng danot, de makwalta pe pakanandorin danuman. King oras ng patayan, minulod ng imanang babae, pang mapakaibilan at milakoy lungkot, ing karela ang puso. Aguman Santo portrays the audacity and boldness
of the millennium. We will even dare to wear dress the millennium. O yung kanilang boldness and audacity, masikan lalo the millennium. At inagumang sandok payag ng kanilang tao. It is not beauty that the eyes can see. In fact, if may magmagsurang dili, yung sasambot ka nga gumang sandok. Nga pawala ka ang ipamilyo kaya ko. Aliwari ang malagong dili, in may malagong dili ugali. Itang may magsura, yung puputumanan lang ang gumang sandok to tell the world that true beauty is in our hearts. True beauty is in our heart and soul. At yamin yan, ikinatawag parang the beauty of the heart and soul of the millennium, who is willing to dare as far as the daring stage. Manyulo lang yung mga kababae. The daring and the audacity and the boldness of the millennium. Pagkita para mo yung mga kababae. At ahalit ko pa mo yung ugali niya. Karin kaya alam kaya kayo. Itang tabayan, itang pamisawan, usap ng tao. My dear brothers and sisters, ikatwa ng pagkagugan ni Gracia, yamin niya itang pasalamat. Pasalamat. Pasalamat ba yung mga pasalamat kay Pagpangan? Yamin natin itang grace before meals and grace after meals. Nung lumarin pasalamatan tayong Diyos, karin sa kalam apig kalong na kinatang, lalo-lalo na yung kalam ng diye. Amen, ibatan at minumpisa, kinsen po na rin yung meto. Salamat, may nakatamo rin may ari tamo. Salamat, no may tamo, may nakatamo may mayabor. Doon yung binyayan nakatamo rin may ari tamo. Uling pro-life love. Salamat for the gift of the family. Salamat kang ima, kang kakang, karen kapatid. Salamat for the gift of faith. Marangal at marangalan kami kasapang kayanan minali. Nakalbagi ang